Okay, you want more? Gusto niyo pa ba? So this time, kailangan natin ng isang batang lalaki at magbibigay ako ng pera. Ayan. Lalaki, hindi bakla ang kailangan ko. Lalaki. Yung matapang. Sino dito yung matapang? Lalaki. Sino? Ito na lang yung naka-jacket. Ito mukhang lalaki talaga to. Okay, kuya. Huwag ka mag-ubad. Okay, kuya, yung name? Anong pangalan mo? Melbert po. Yung malakas? Melbert. Okay, kato mo na rito para magkaintindihan tayo magdang people. Ayan. Akit sa upuan. Akit to dito. Ayan. Ayan. Akit sa akit. Tungtong ka sa upuan. Akit dito. Ayan. Ayan. Okay, yung malakas. Anong name mo? Melbert Cindy Guzman. Yung mas malakas? Melbert Cindy Guzman. Yung mas malakas? Melbert Cindy Guzman. Yung mas mahina? Melbert Cindy Guzman. Ayan. Kuya, ilang taong ka na? 9 po. May asawa? Wala po. Boyfriend? Wala po. Ano ba gusto mo pag binata ka na? Ano gusto mo? Babae, lalaki? Babae po. Yan na. Sino kasama mo dito? Sila mama po. Asa si mama mo? Turo mo. Anong pangalan ng mama mo? Amy po. Asa si Mami Aimee? Wala. Iniwang ka na. Wala. Asa yung mama niya? Pakitaas po yung kamay. Ayun. Ngayon, asa yung kapitan ng Bonifacio? Turo mo yung kapitan. Kilala mo ba yung ayun. Turo mo yung kagawad. Ayun. Ganun yung gagawin mo, mama. Tuturo mo silang lahat. Okay? Turo mo si kapitan. Ayun. Turo mo si kagawad. Turo mo yung mama mo. Ayan. Sino yung kaibigan mo dito? Sino yung kaibigan mo? Anong pangalan niya? Sige po. CJ. Ano si CJ? Taas yung kamay? Ganun yung magkaibigan ka. Kilala mo ko, CJ? Kaibigan mo? Ngayon mga bata, gusto nyo makita si Superman? Pag lumabas si Superman, lahat ng madlang bata papalakpak ng malakas. Palakpak nga ng malakas? Ngayon, kuya, papipiliin kita. Sinong paborito mong superhero? Batman, Superman, Cinderella? Superman. Bakit si Superman? Kasi malakas siya. At? Magaling. Anong klase? Ay, hindi. Ayan, bibi. Anong grade ka na sa school? 3 po. Anong paborito mong subject sa school? Math, Science, Filipino, English? Pilipino po. Filipino. Bibigyan kita ng magic ni Superman. So, lahat ba ng mga bata nag-aaral na dito? Opo. Okay? May tanong si Kuya Magician. Anong kulay ito? Red. Yung malakas? Next color? Pink. Next color? Green. Next color? Next color? Next color? Next color. Ilang kulay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ilan? Sigurado? Ilan? Ngayon, si Kuya naman yung magmamagic. Okay, Kuya? Hawakan mo yung pamaypay. Ibuka mo yung pamaypay. Huwag mong sisiraan yung gugulping kita. O, ba't sinira mo yan? Sino nagsira? Ba't sinira mo to? Kanina buo to. Bibigyan natin ng isang pagkakataon. Bibigyan natin ng password. Sabihin mo, shake, shake the magic. O, ganun yung gagawin mo. Okay? Hawakan mo yung pamaypay ulit. Ibuka mo, shake, shake the magic. Go! Sinira mo na, gutay-gutay na to.